naalala nyo dati nung nag-aaral kami noong unang panahon, si Along ito. Hindi ikaw. Kalabaw ang manghihila dyan, hindi elepante. Elepanteng malaki ang mata. Hindi naliligo. Kaya itong Along elepante na lang. Hirap ko na maging magsususo. Ako si Nunong Pugak. Pugak, Nunong Pugak. Nunong Pugak ay mahilig magturo. Mga kasuwat, kung nakikita nyo itong lugar na to, pag nagbaha to mga kasuwat, maabot yung mga punong yan, ilalagpasan pa yan. Paano masabi? Kasuwat, ganun kataas ang baha dito pag binabaha ito, itong ilog na to. Ito ay kadugtong ng ilog Nile. Gunggong! Barinig kita sa mukha. Galing pa sa Jordan. Kasi dito lumaki si Michael Jordan. Ano kaya natin tatawirin to? Ako magaling dyan. Ang ginagawa mo dyan pala lang. Ang lalaking ba to? Mabigat ba? Ito mga ano kaya? Ayun o, parang mas malapit dun o. Ayun, ayun o, hintay o. Mas malapit dun. Kailangan natin matawid ang ilog Jordan. Nang makapunta tayo ng Israel. Nakatago yung service natin. Baka nga biglang duotin ko na. Medyo summer na talaga. Walang kwan mga kasawat. Marami rin isda pala rito, ano? O, nakapalay lang. Para pag nadulas ka, sa wakas, may ligo ka na rin kahit minsan sa buhay mo. Magandang kwan dito mamingwit. Bakit? Hindi mo kayang tagalan? Oh. Diba? Kapitan lakad lang, makakatawid ka na rito. Diba? Walang kabasa-basa. Ito lang. Ito lang ang sunod dito. Madulas to. Madulas to. Madudulas tayo dito mga kasawat. Sabi naliligo lang na tayo. Kumuha ng kan. Ito. Mayroon mo na. Ha? Saan kayo? Kaya niyo yan. Para marunong. Ayaw mo na no. Pag naligo ayaw na gulat siya. Nakakaligo na siya. Ano, parang magulos. 1 hour later. Ay, nakaligo ka na. Anong iya, nakadulas. Sige, ayaw mo na. Nadulas na, nakaligo na. Naka!
Ito naman, oh. Nainggit ka lang. Naligo na si Palalay. Wow naman! Wow! Madulas talaga yung mga dito. Daming tao dun, no? Yun mga kasawat. At hindi kami makatawid. Nandito kami sa gitna. Madulas. Mas madulas pa sa girlfriend mo nagtatago kasi iniiwan ka. Ay, madulas na ako. Yung mission natin. Sabagay. Mag-content natin ang mission. Yun mga kasawat, pag ako nadulas dito, naligo ang cellphone sa tubig, tapos ang vlog. Wala na. Finish na. Walang matitira. Ang sarap ng ligo mo dyan, Along, ah. Parang ang Shokoy sa dalampasigan, ah. Parang wala kang problema. Whoops! Atay ka pa yata dyan, ah. Hindi ka, sumisid pa. Ayan mga kasawat, nakatawid din tayo. Sa wakas. Success! Pwede na akong pamatay! Dito no, nung mga bata kami mga kasawat, kami ang nagtatanim dito. Kami ang nagkukondense. Nag-harvest dito sa disyerto. May buhangin. Maganda magtanim dito mga kasawat. Tapos biglang ngayon pala magbabahan, hindi na tayo nakaway. Mabigyo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Nagalong, wala na. Isang pose nga dyan na lang. Isang pose. Ay. Para kang nabiskong manyakis ka. Dito kami lagi pupunta mga kasawat, nung bata kami. Dito rin ako tinuli. Kaya yung titi ko ngayon, bangking. Ay, dito, talaga. Pag tinakbo yung bike nyo, hindi nyo na mahabol. Ay, nadulas-dulas kayo sa bato. Yun. Dito natin mga kasawat. Nagbabantay dito. Uy! Tara doon. Taas. Parang ang taga dito, ah. Maganda. Ay, oh. Napakalawang dito. Masarap dito mag-barrel run. Ano masasabi niyo dito sa farm natin? Napakaluwang, pwedeng maglanding ang aeroplanong tatlo na walang palig-palig. Sa probinsya mga kasawat, ang luwang ng pwede mong taniman. Yan, nakikinabang yung mga nakaw dahil lang. Kaya sa amin yan. Ako ang nagtanim yan nung nakasakay ako ng aeroplano, tinapon ko yung kinain kong mangga, tumubo ngayon dyan. Iposo pa, buhay ko, matagal na. Maligo siya, ah. Sir, maligo dito sa umaga, mamimit tayo, magpapit tayo. Hindi natin ito, para masaya. Tikman na! Nababa pa daw. Hanggang dito. Lagpas puso. Ay, dapat maghanap ako ng supot para pag nakon hindi mababasa. Kaluwang ng taniman ng mais dito mga kasawat.
May lupa kami dito, isang paso. Yan lang, nahanap natin ang sulat ni Jack Tyrone. Nalaman natin kung ano yung nilalaman ng kanyang puso bago siya namatay. Nakakita muna siya ng pabo. Pero hindi siya natigtas kasi ang huling sulat niya dun sa sulat niya ay patay, tigaw. Yan naman mga kasuwa. Wow! Tayo, baka may kalaban dito. Tayo. Sa baba na yun. Di pa nila. Makita saan tayo ng ahas dito? Ayan, may tao dun. Tanongin natin kung kilala niya si Fernando Po Jr. Kung hindi, isang bala ka lang. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Ang dami ko lang tayo dito. Ano? Ang sayo mo? Pwede kami ng discount. Palabas ng puti. Nagtulungan ko dyan. Sorry na, Simon ka sana. Simang ka sana kung hindi ka natapon. Kailan mo na yun, mangga. Ano mo? Huli natin yun isa. Meron naman na yung bahay dito ni Ethan. Yan, saan na kami nakakarating mga kasawat. Malayo na natin. Pang! Yun. Yun, ganda. Yan mga kasawat. Parang bangin to ah. Malalim. Pwede bumaba rito. Binabaha pa rin yan mga kasawat. Kahit na mataas yan, kapag tumaas yung tubig, binabaha pa rin yan. Sobrang hirap. Yan. Yun. Indian na yun. Ano? Mukhang may mas mababa dun. Mas mababa ang pag-iisip. Tulad ng jowa mo. Minahal mo na nga. Inewan ka pa rin. 君の虜になってしまえばきっと Ano ba yan? Nunog yung mga kandito. Ano sana mag-picnic dito. Umaga, no? Ayan. Hindi ako kumakain. Masarap na yan. Daridangan. Masarap na yan. Pero mas masarap pa rin ang jowa mong inagaw ng iba. Andun pa rin yung jowa. Tapos daw yung wifi dito eh. Dito daw nag-ML yung taga rito eh. Ang dito ka dyan alam, malaglag ka dyan. Mamaya mapol ka.
Ginagawa to, ang magandang bahay to. Tingnan tayo na. Wow! Sabi niya siguro yun. Nakakating dito. Ay, mga yun. O yun na, tao. Yun na, tataka. Sino kayo yung mga yun? Baka sila yung mga nanalo sa Pebble Drive. Gago! Nagtataka, yung may R ng mangga. Marami yun. Yan, suha po pa. Baka hindi natin makita yung dadaanan natin ba ito? Didilim. Didilim tayo. Ha? Saan? May checkpoint dyan. Didilim natin dyan. Yun, may supot. May supot ito para hindi mo kan. Ito na. Para hindi mo basta pag nakagulap. Ha? Ayun. Pagkabantay lang natin. Yun, pauwi na kami mga kasawat. Nalaman din namin ang huling nakatalang sulat ni Jack. Yun, sige muna kayo at kan bodyguard niyo ako. Galing ha? Gagawin marami ng mangga. Isa. Sige na, maglakad na kayo. Pak! Oh, ang gabi na. Delikado na naman yung tatawiran natin. Ay, may bahay dun. Ah, dun siya nagpatayo ng bahay. Oh. Parang si Bingbing yung suwa. Ay, tawid na ba ng ilog yan? Isa mo alam. Para magayon mga so what? Dito kami noon nagtatanim nung bata ko. Tatanim ng luya. Pag tumatagal kasi yung tinatanim naming luya, nade-decompose. Nabusog ako. Silang kumain, ako nabusog. Hindi na masyado natatanim ng ako dito. Maluwang to, maluwang. Ito. Nakaawit pa ako dun ah. Parang maganda dito mag-alaga ng kabayo. Patak-patak-buhin mo dito. Makasulubong mo si Lito Lapid dito. Pak! Marami na ng gulay dito. Yung kalkalunay ba? Yung sinatagpog ba sa sinatawag sa bangus na building yung mata. Siguro nung unang panahon nung wala pa kabahay ka, puro ganito dito. Maglalakad ka dito na mag-isa mo. Tapos, hawak-hawak mo lang yung cellphone mo. Pero wala kang ka-text. Nung unang panahon, meron ako nakita isang batang malaki ang mata. Saan kaya ito pinagmana at marami pa parang tanim ang kanyang lolo na pinya. Yun o. Mga kalkalunay. Masarap tong gulay kung makikalunay. Ano kain mo? Baka may matagpuan kaya ha? Ito na sila.
死んでいる。 Yan sa ano, wala nang ano. Dito na tayo sa gubat. Kaya mo na. Pagkandan nila yan. Pag nakita nilang makakapulot yan, nakalagay help. Ang daming ka na. Ano yan, no? Parang dito yata nagputa yung pa na. Kalaban natin, ha. Nagputa rito. Alam dito. Dami ko. Ano na ari dito? Pero hindi na may ari. Ang puto ng aking minamahal. Ayun mga sagot. Pauwi na tayo. Kakapagod maglakad. Malayong malayo. Ayun mga sagot. Malayong malayo. Nabilis na ako. Diba, nabilis ba ang anak ko? Kaya ako na, nalilito na rin ako. Nabilis na ako. Dito maraming buhangin. Pwedeng gawing kwento. Graba. Pwedeng itanim dito mais, mani, kalamansi, kape, tabako, tabamo. May sinamahan ka din, tabamo. Ayun, malapit na tayo sa tatawirin natin ilog. Bang! Saan? Galing ha? Walang yan! Diyan lang! Kumain mo na lang! Nag-iba to! Diyan lang pala! Wow! Saludoan kita. Hey! Atiba na rin natin ang mission natin! Halika rito! Ako! Tara! Basahin natin ang sulat ni Jack bago siya mamatay! Prank! Basahin natin mga kasawat ng dahan-dahan. Teka lang. Suspense. Ano kaya ang huling sinabi ni Jack sa sulat kay Rose bago lumubog ang Titanic? At alam niyo ba na dito pala napadpad sa lugar na to? At ito ang sulat. Napakalaga kung malaman natin ang nakasulat kay Jack. Kung ano ang nilalaman. Suklatin natin. Suklatin natin. Basahin natin, Palelong. Kung saan ka nakakarating. Buklatin mo, Palelong. Hindi, buklatin mo. Buklatin mo kung anong nakasulat. Dandanin mo. Suspense ba? Suspense. Neng, tagal ah. Kanina pa. Kaya nga tagal eh. Ipakita natin sa kanila. Suspense simula sa itaas. Nang hindi mabigla. Yung ating mga
sulat ni Jack sa Spanish. Ano yan? Ito ang huling sulat ni Jack. Help! Bakit help? Bago siya malunod, nagsabi siya ng help. Hindi totoo yan. At ano pa ang sulat? Madaldal ka eh. Ano yan? Kulukutok! Kulukutok! Nakakita siya ng pabo bago siya namatay. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Hindi siya natulungan. Tapos ang huli ay wala na. Tigok na si Jack. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang t-shirt mo. Kaya hindi na siya nakasulat pang muli. Tigok na pala si Jack. Nung nakita niya yung pabo, hindi na siya natulungan. At ito na pala yung huli niyang hininga kasi sabi niya, Sobat niya. ayun lang pala ang sulat ni Jack. Walang iyak. Nagpakahirap pa tayo pala rin. Yung pala ang huling sulat ni Jack. Alright. Sa wakas, natupad din natin ang ating misyon. Sa wakas, tapos ang mission success. Success ang mission! So mga kasawat, at may natagpuan kami dito ng mahalagang gamot na gamot. Ano kayang gamot to? Ano kayang prutas to? Sabi nila yung pinagtanungan namin doon kanina, gamot daw to sa libog. Kapag daw ikaw ay nalilibugan, kainin mo to para wala kang maksidenteng tao. Mas. Ayaw mo yan. Lakas mong kumain. Dapat malakas ka rin. Ayaw mo yan. Ayaw mo yan. Saludo. Hey! Taray na kay akilay magmagnaag kakay may taabading gago! Iti sa panggiling tigis-tigis